Simbahan. Hay si ate, shout out sa ate. Tayo tatawid, tara. Ang ganda. Yan, tayo-tawid na muna tayo. Tara, let's go. Ganda na ngayon, Simbahan. bahan ng San Fernando, Pampanga. Munisipyo. Yan, oh. Yan. Wow. Ganda naman. Sabi mo, simbahan. At luma na to. Pintirahan lang. Yun. Tayo ngayon mga kagengeng sa Bayan ng San Fernando, let's go. Bayan ng San Fernando. Yan ang ganda ng simbahan. Yan. Tara, kawin tayo. Yeah. Yan. Bahan. Ayun ang simbahan. Tayo sa gilid. Yan. Simbahan. Ganda. Yan. At shout out na. Yan. Yes. Ayos. Yun. Wow. Ang ganda ng simbahan. Kahit nandito tayo sa pinakadulo. Ang ganda ng simbahan. Yan. Ayos. Ayos. So, yeah. Ayos. Simbahan. Hay si ate. Shout out sa ate. Yan. Yan na. Yung simbahan. Yan. Laki kahit malayo. Yan na. Yun. Ang ganda. Ang ganda. Ang ganda mga kagengeng. Dito natin. Tara tayo. Dito na lang daw tayo dadaan. Sabi daw ni Papa. Let's go. Ulan na. Tara na. Let's go, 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 go. Tayo tatawid. Tara. Tara. Ang ganda. Yan, tayo tawid na muna tayo. Tara, let's Ganda na go. ngayon, Simbahan. bahan ng San Fernando, Pampanga. Digit. Legit. Digit, digit. Oh, legit na Ayun, rin. yung pagkita mo naman yung digit. Yung anak si taga Sineto. Yung kuha ng lisensya. Munisipyo. Yan, oh. Yan. Wow. Ganda naman. Sabi ko, simbahan. At luma na to. Pintirahan lang. Yun. At shout out no sa inyo. Pagkita mo yung munisipyo din. Wala. Ayun na. Sipyo. Ano? Bukan ng munisipyo. Ayun na. Ang taas. Tayo sa gilid. Star. Na, doon. Layo na. Ay, mataas pala, malayo. Taas. Wow. Tara. Yeah. Ano pa? Wah. Ano pa? Hindi. Ano? Init na. Tayo sa bayan. Ay. Ayaw natanggalin din. Ayaw? Maganda naman ito sa pera. Ayun na. Yung bayan. San Fernando. Yun na. Pampanga. Pampanga. May sasana. Tara na. Let's go eat. Ay, ito naman yung ano, si Tago Sineto pa. Dito. Ano ba? Anong tawag dyan? Market Plaza. Market Plaza? Yun mo yung Market Plaza dito. Yun, market pala yun. Market Plaza. Yes. Ayos, no? Market Plaza.
let's go. Let's go. Buhay ka. Kabale? Kabuhay ka? Kaba. Yun nga, no, tama. Yun. Ayun yan, dureso. Ay, mga teacher, uwian na siguro. Kaya wala nang pasok. Ay, wala nang pasukan. Yun, tara, let's go. Let's go. Kain, teacher. Uwi na. Parang kamukha na teacher namin. Angie. Yun. May shoutout na. Sa mga Marcos. Diyan. Yes. Whew. Tara na. Let's go. Whew. Tara. Let's go na. Tara na. Saan tayo pupunta niyan pa? May kalesa dyan para pakita yung mga kalesa. Ano yun? Ayun mga kabayo. Ah, Pakita mo sa vlog mo. Ano yung kabayo dyan para makita yung sa vlog mo? sige. Ayun o. Ano tutukan mo yung kabayo? O sa ibang lugar kasi wala ng kabayo. Puro tricycle na. Ah. Wow, ang ganda. Yan. Tuwan mo. Tisa. Yan. Ganyan. Ayan. Wow. Pagmintuhan natin yan. Ganyan din sa sila. Yan. May ano rin pala to. Lalaki. Kadiri. Yan na. Yung mga kabayo. Kabayo. Tara dito yun. Dan tayo sa harapan. Yan. Dito kami kayo ba? Kabayo. Ano na? Isa cute. Tara na. Let's go. Kala ko pa dadaan tayo sa... Ay, no, face mask. Dun sa dulo din. Sige. Doon na. Sige. Doon na. Sige, doon na tayo. Saka bubili-bili lagi. Siya kasama natin 35 pesos lang. Sige. Alay. Shout out. Daming tao dito na sa gilid. Ano? Sakit na ng ulo ko. Habang na paglalakad natin. Hanggang dito. Yun o. Yun o. Ayun. Yun o. Yan. Kaya yung pala ni Jake, yung old market. Oo nga. Ano? Old market. May rambutan. Tara. Gilid na tayo. Gilid. Gilid na tayo po. Oh. Yeah. Tayo. Dadaan. Dito daw tayo dadaan. At dito na natin tatapusin natin video, Jingging.